Grabe oh. Sobrang itim na yung filter niya. Yung isang nagiging cause din ng hard starting at palya ng mga sasakyan. Hindi na rin kasi. Visit cover ba yan? Wala. So sana ito lang yung problema. Kasi ano, issue nga nito, ni-start ni sir, nag-guard starting, tapos tumawag sa akin, hindi ko naman maservisan kasi may ginagawa ako. So ngayon, pinahinga nyo lang dyan ng mga 1 hour, after 1 hour, pinilit nyo uling start. So, naka-start naman niya, at yun, nadala niya dito sa shop. Kaya ito, hinatulan ko na ng filter muna, tsaka fuel pump. Pero yung fuel pump niya malakas naman. Possible lang talaga fuel filter. Yung isa sa dahilan bakit nangyari sa unit niya. So sinabay na rin yung fuel pump kasi baka mamaya yun na rin yung isa sa sign na masisira na yung fuel pump. Pinagsabay na rin natin para sa pumps. So yan, kapitan muna natin ng panibagong filter at panibagong